Hello mga kaberto, welcome back po uli sa ating YouTube channel. Ngayon po ay mag-aayos naman tayo ng DVD volume mic input. Una ay pagaganahin po muna natin ang ating DVD player mga kaberto. Ayan, ilagay na po natin mga kaberto ang RCA plug sa output audio ng DVD player at ilalagay naman po natin ang RCA plug sa input ng amplifier. Atin na po itong ipa-plug at ipa-power on mga kaberto. Ipa-plug na rin po natin mga kaberto ang DVD player. Yan, naka-plug na din ang ating DVD player mga kaberto at ito din ay atin ang i-on. Naka-on na po ito mga kaberto at atin naman po itong susubukang gamitan ng mic. Ipa-plug na po natin ang jack ng mic sa mic input ng DVD player mga kaberto. Ayan po, naka-plug na. Bubulyuman na din po natin ang ating amplifier at i-testing na din po natin ang mic. Ayan po, naka-on na. Atin na rin pong bubulyuman ang control ng mic input volume ng DVD player. Ayan po mga kaberto, hindi po ito gumagana. Naka-volume na pareho ang control volume ng mic input ng DVD player, ngunit ito po ay wala pa rin. Ganon din po ang amplifier, naka full volume na pero wala pa rin po at hindi ito gumagana. Ililipat po natin sa mic input number 2. Ayan, ganon pa rin po. Para atin po itong testing mga kaberto kung buo ang mic, ililipat po natin ito sa mic input ng amplifier. Mic test. Mic test. Sound check. Sound check. Sound check. Sound. Okay naman po ang ating mic mga kaberto at ito po ay gumagana. Susubukan po ulit natin sa mic input ng DVD. Ayan po, wala pa rin. Hindi talaga siya gumagana. Sound check. Sounds. Tara na mga kaberto at ito po ay atin ang umpisahang buksan.
atin na pong titestingin mga kaberto ang variable resistor or potentiometer para malaman natin ang sira at dapat nating palitan mga kaberto. Titestingin na po natin ang unang variable resistor mga kaberto. Gumagana naman po ang ating unang tinetesting na variable resistor mga kaberto. Babalik na rin po natin ang ating test prod para malaman po natin kung ito po ay talagang buo at gumagana. Ayan po mga kaberto, buo naman ang una nating variable resistor. Dadako naman po tayo sa pangalawang variable resistor mga kaberto. Ayan po mga kaberto, kung mapapansin nyo po, bumabagsak po ang reading ng ating tester. Susubukan po natin itong baliktarin para masigurado po natin na ito talaga ang sira. Ayan po, nag-hold ang reading at pag atin naman pong i-adjust ay nawawala ang reading. Ayan mga kaberto, nakita na po natin ang sira at dapat nating palitan, at ito po ay ang pangalawang variable resistor. Ayan po mga kaberto, ito na po ay atin ang natanggal sa pagkakalagay niya sa PCB board, at ito po ay atin pa ring susubukan at titestingin para masigurado po natin na ito po talaga ang sira sa dalawang variable resistor or potentiometer. Ayan po mga kaberto, sigurado na po tayo na ito talaga ang sira sa dalawang variable resistor, at kukuha po tayo ng bagong variable resistor
at atin po itong itetesting at ipapakita ko po sa inyo ang pagkakaiba ng sira at ng buong variable resistor or potentiometer. Atin na pong titestingin ang bagong variable resistor or potentiometer mga kaberto. Ayan po, standby po ang reading at dapat po pag i-adjust na natin ang control knob nito ay smooth lang po ang reading na at hindi po ito pawala-wala. Ayan po mga kaberto ang pagkakaiba ng bagong variable resistor sa sira na atin pong tinanggal at atin pong papalitan sa DVD player.
Masyado. Hello. Sound. Hello. Sound check. Sound check. Check. Sana po ay nakatulong muli sa inyo ang ating munting video mga kaberto. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.